Hello guys! Welcome back to my channel again. So today's video, ang ituturo ko naman is kung paano gumawa ng soil mix para sa mga cactus and succulents. Ito ay DIY soil mix na iba't ibang paraan na ginagamit ko dito sa aking mga beloved babies, mga beloved succulents and cactus. Nag-work ito sa akin, kaya i-share ko sa inyo kung paano yung paraan ko ng paggawa ng soil mix. Bago tayo magsimula, ang i-discuss ko naman muna ay yung pinakapangunahin nating kailangan sa paggawa ng soil mix. Ito yung tinatawag nating pumice or pumice or kung ano man ang tawag dyan. So, intindihin na lang natin kasi hindi ko rin alam kung ano yung tamang banggit doon. Ayan, yung ating mga pumice or pumice na yan. Ito yung tatlong klase na available dito sa amin. Okay, so ito yung pinaka-smaller size. Ito. Ayan, so smaller size. Ito yung pumice na tinatawag nating matanghito. So, maliliit siya. Ayan. Yung iba kasi, ito yung gusto nilang gamitin. And, yung madalas naman hinahanap is yung sizes yung tinutukoy natin na matanghito. Then, ito naman yung munggo size. So, ito siya. Ganito siya kalalaki. Ayan. So, yan yung pagkakaiba nila, oh. Ito yung munggo size, pero ito yung karaniwan na ginagamit kapag gumagawa ng soil mix. Yung iba naman, ginagawa nila, mini-mix nila si matanghito at saka itong si munggo. And yung pinaka-bigger size naman, ayan, which is yung size na corn. So, ito naman ang pagkakaiba nila. Ayan. Ito, ayan, corn. And si matanghito. So, yun yung tatlong sizes na available dito sa akin. Pero actually, marami pang sizes. May mas pino pa dito. Mas pino dito yung tinatawag nilang sugar. And meron pang malalaki. So, ito lang yung karaniwan na ginagamit ko sa paggawa ng soil mix. Pero, dito sa vlog na to, ang ituturo ko, ayaw kong gamitin muna si matanghito. Si matanghito kasi ginagamit ko lang pang topping sa ibabaw, pang design. Para magandang tingnan yung mga succulents kasi hindi ko siya ginagamitan ng pebbles. Aside sa lava rock, ito yung ginagamit ko. Ito ang mismong ginagamit ko sa paggawa ng soil mix para sa aking mga succulents, si munggo size. Minsan, pag trip ko, mix silang dalawa. Okay, so tapos na tayo sa pumice. Next is ano pa ba yung pwede natin gamitin sa paggawa ng soil mix? Unang-una is yung tinatawag nating vermicast. So, ang vermicast na bibili po ito sa mga garden shop, kung saan malapit sa inyong garden shop. Kasi kami, as a garden shop, meron na kaming available na ganito. Na, ang tawag dito? Vermicast. So, 25 pesos per kilo ito. Yan. Ganito ang itsura niyan. Ito yung ginagamit na pampataba para sa soil ng succulents. Hindi na kasi ako naglalagay ng mga manure kasi mahirap i-stress yung mga halaman kapag ginamitan natin ng ibang yung mga manure, ganon, chicken manure, cow manure, yan. Mahirap silang i-stress. Bukod dito, naglalagay lang din ako ng Osmocot or Agroblend. Okay, next na pwedeng gamitin sa paggawa ng soil mix is yung tinatawag naman nating carbonized rice hull or sa Tagalog ay sinunog na ipa. So, ayan siya. So, ginagamitan ng mga ganito, ito ko halos pampataba, ito naman pampabuhaghag siya. So, paano ang pagtimpla ng soil mix? Timpla ng DIY soil mix for succulents ay uunahin natin yung 70% pumice and 30% vermicast. So, yon. Paano natin susukatin? Kahit ano, anything na pwede mong pang sukat, basta 7 na salok, 7 na na ganito ng pumice na gagamitin mo at saka 3 ganito naman ng vermicast yung gagawin natin. So, let's start. Step 1. Ganamang. Okay, 1 2 3 4 5
So, 7 scoop ng pumice na munggo ginamit ko. And then, vermicast naman. 3 nito. And 3. After nyan ay inimix na natin. By the way guys, medyo basa-basa yung ating vermicast. Pag ginamit natin to sa ating mga succulent, make sure na tuyo na to. Kasi, nagkakos, hindi ko, ang experience ko kasi kapag basa, tinitirhan ng fungus or bacteria, kaya yung halaman, nabubulok. Based on experience ko pag basa. Kaya mas maganda kapag tinanim natin is tuyo na siya. Kaya ginagawa ko na to, hindi pa ako nagtatanim. Pero ginagawa ko na yung soil mix kahit naka-air dry pa yung halaman para pagdating ng time na itatanim ko na yung plants is tuyo na rin si soil mix. O, ayan. So, hahaluin natin. So, ito na. Pwede na siyang gamitin na soil mix para sa ating mga succulents and cactus. Ito yung number 1. Second, kuha ulit tayo ng panibagong lagayan. Second soil mix na ituturo ko ay gagamit naman ako ng 70% pumice and 30% na carbonized rice hull. 1, 2, 3, 5, 6, 7. Okay, take note lang pala. Yung iba sa atin na marunong magtimpla ng mga soil mix ng mga cactus and succulents ay hinuhugasan nila itong pumice bago nila gamitin. So ako, hindi ako naghuhugas nito kasi actually pag gumagawa din yung iba ng soil mix, gumagamit din naman sila ng buhangin. So, ako hindi na ako naghuhugas at pinatutuyo ko naman na ito. So, yon. Based naman sa experience ko, kasi iba-iba tayo ng way ng pag-aalaga or pagtatanim ng succulent. Sa akin kasi nag-work siya. So, yon. Hindi na ako naghuhugas. Kaya yung iba nagtatanong sa akin kung hinuhugasan ko pa yung pumice. Minsan, pag trip-trip ko, minsan naman pag hindi, pag tiyatamad ako, yan, diretso na siya. Kasi pinatutuyo ko pa naman siya. Sinasabay ko na siya kapag nag-air dry ako ng halaman, pero para pag magtatanim na ako, tuyo na siya. Yun. Okay, so naka 7 scoop na ako ng pumice na munggo. Kung gusto nyo gawing haluan ng matanghito, pwede naman 3 scoop o kaya halimbawa 4 na scoop ng munggo tapos 2 scoop ng matanghito. Pwede naman yun. Depende sa gusto nyong soil mix. Kung saan nag-work. Ako kasi, in-experiment ko, okay naman sila sa lahat ng halaman ko. Kaya, anything na pwede nyong gawin. Kung ano yung available sa inyo, yan, pwede nyong gamitin. So, yan. 7 scoop, and then carbonized rice hull. Ayan, 3 scoop. Ayan, then mix lang natin.
Ayan. So, ito na yung ating soil mix para sa ating mga cactus and succulent na 70-30. 70% pumice and 30% carbonized rice hull. Okay. Last na ituturo ko sa inyo na timpla. Okay, yung gagawin naman natin ngayon ay 70% pumice, 15% or pwedeng 15% ng carbonized at 15% ng vermicast. Pero ang gagawin ko ay 20% ng vermicast, then 10% ng carbonized rice hull. Kayong bahala kung anong gusto nyo at kung saan mas mag-work sa halaman nyo. Ako kasi parehas yan, ginagamit ko sa mga succulents ko. So, 7 scoop, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, vermicast 20%, 1, 2, and 10% ng carbonized. And then mix all together. Okay, that's it. So, ipapakita ko na sa inyo kung ano yung outcome ng tatlong galase ng soil mix na ginawa natin. Ito yung 70-20-10. Ito yung 70% pumice, 20% vermicast, 10% carbonized rice hull. Ito naman yung 70% pumice and 30% carbonized rice hull. So, yan yung pagkakaiba nila. Ayan, so yan yung pagkakaiba. And then yung una natin ginawang soil mix is 70-30 din. 70% pumice and 30% vermicast. So yan yung tatlong klase ng ating soil mix na pwedeng gamitin sa ating mga succulent. So before we end this vlog, ipapakita ko muna sa inyo yung aking mga collection ng aking mga succulents para makita nyo na nag-work itong tatlong DIY soil mix sa aking mga halaman. Okay guys, so eto, huwag nyo na intindihin, nilagyan ko siya ng harang kasi masyadong masusunog yung aking mga succulents kapag hindi pa sila kumaga hindi pa sila sanay sa tutukan na araw. Yan. Kaya nilagyan ko muna ng harang para hindi sila masyadong naiinitan. Parang mild lang. Okay, so ito yung aking mga collection. Ayan. So, tingnan natin. Ayan. So, ito si Elegance. Ayan. I-correct nyo na lang ako kung mali yung name ko ha, kasi medyo naguguluhan din ako sa mga name nila. So, ito si Kiwi, si Choco Moonstone, ayan, si Darly Sunshine, si Chinese Jade, ayan. So, ito nakalimutan ko, hindi ko alam kung sino siya, si Crested Nevada, yan, ito si Chinese Cabbage, si Hen and Chick, yan, Ghost Plant. Meron ako dito hindi pa alam ko ano yung pangalan. Si Topsy Turvy. Ito, itong dalawang to. Hindi ko alam kung sino. Please comment kung kilala nyo sila para mailagay ko din kung sino sila. Si Black Prince. Ayan. So, lahat itong mga succulents na to ay mga personal collection ko.
Si ghost plant. Yan, meron din dito sa baba. Yan, si jadelet. Yan, si jadelet. Si crested moonstone. Yan. Yan yung aking mga collection. Oh, so far, healthy naman sila. Yan. Then, kapag nanganganak kasi sila, sineseparate ko. Ito yung isa sa mga Korean succulents ko. Bagong tanim pa lang sila. So, hindi ko pa pwedeng diligan. Si Debbie. Yan. And here, some of my collection of my cactuses. Yan. Wala pang mga name. Actually, hindi ko pa kasi alam kung sino sila. Ayan. And some of my hawortias. So, marami pa akong kulang. Yan. So, propagation area. Ayan. Okay, so nakita niyo naman, nag-work sa akin yung mga DIY soil mix na to. Kaya, healthy naman yung mga plants ko. Tinuturo ko naman siya para i-share kung paano yung paraan ko. Kasi hindi lahat ng nag-aalaga or nagtatanim ng mga succulents ay pare-parehas ang way. So, ito yung aking way. Ito yung nag-work sa akin. Kaya, I want to share it. Ayan. So, if you like my video, please like and subscribe to my channel para updated kayo sa mga new video na ina-upload ko. And hit the notification bell para kapag ako ay nag-upload ng new video ay manonotify kayo.